naman sa Ulo pa lang pang litson. A wonderful person she is now. We are lucky for we are choosing to be here and be a part of this momentous occasion in the Tibetan's life. As a jumpstart, let us all let us all acknowledge the presence of her parents, which is para sa outside, hindi lang natin isa-isa para madalita. So, one minute ng storya, let us put our hands together as we welcome the main into a high level of life. Ladies and gentlemen, our debutant, Miss Kimberly. So, mayong gabi na itong tanan. Dito sa Panulteon, 23-19, anak, tamate. Kuya, tamate o pagmaalamon o ayaw pang binuang sa imong kinabuhi. So, amen. So,
Bawa padang iro. Salamat sir, pinagandang hapon ka sa kahayo close. Kaya inuhang Monday kayo. Happy birthday. Padayon lang sa pag-uta. Kami na tulad mo na mga Ito nilang I love you, Kaya natin sa happy birthday. Stay what you are and just continue pursuing your dreams and goals in life. I love you. You have been everyone, especially for our program. Welcome to the stage of negotiations. This is unexpected na akong kasundan dahil kaya yung down so doon but of course with limitations. Stay humble, be a good daughter God bless her and to her family. Happy birthday. Wish you all the best and enjoy your day.
May gabay na itong tanan. Natulog-inom ka po para dito dito mga hula. Ay, sa kapalit ha, special mention ako. Brad Dige, Brad. Maraming salamat, inarasap ka. Inabanan sa inyong salamat, inabanan sa inyong kapita sa inyong kinabuhi. Sa ibang panasa, maraming salamat inyong mga. Dinalagod mo para matabang dito sa inyong special menu. Special take dito mga Brad, salamat ka. My daughter's special day. Char, English. English. Matubag din na. Kagalay. Salamat. Dinitaw-taw lang. Dingilang ko pa, alam ko mo ilan. Dinilang ko ka lang akong mensahe. Si Christian o si Gail. Alam mo palikamot para gabin. Dili kayo pagpalikamot lang ako anak sa pag-eskwela ninyo sa inyong kaugmaon. Pag kami na ay manikamot ba ito ko na bilhin ako magagagag ng anak na kinanong kamar ng tulong. Char. Hubad din at mabuhay ka hanggang gusto mo. Bisuot sila ka ron. Ako nang ako itong i-mention, bisuot ko naman ka, ako itong i-mention ka rin ng girlfriend. Kinit sa piligid? Saligid. Ha? Saligid? Kinit sa ligid. Ngayon, ang pinyang anak. Ang sa istorya ka nito. Sa birthday Christine, magagapay akong istorya gahapon ang hanggang karoon. Dili ito na ko trohan, basta maon ako. Ano ko ang panandang, makagraduate ang anak. Kahit ka na na dapat ang pagtulang nila. Nagdakaw akong mga anak, nga anak sa akong bader. Dito sa ilang nila o broho. Salamat tayo ni akong ilaan si Tia Los Bumare. Tia. Dito ko nasugot na dito pastoryahan dali. Ako lang yan. Kaya ako sa pastoryahan ng iyong anak. Ako nang igagaw sa pinti. Pastoryahan mo lang ba rin? Tia. Salamat. Daw. Siyempre, salamat ang ginagawa mo ang napaka-supportive na akong asawa. Salamat tayo, Rose, Mama Kabarablas. Kompleto, Jod. Basta pa lang ako, kabalan mo na ka, dahil na ako na-explain yun. Kabalan ako sa kong style. So salamat tayo. Supportive ko ito na ako at unang sagsakong pinagabaganak. Salamat tayo na pag-uso ako ang desisyon para malipay ko, mabago ko kung sa kanipay sa mga manyamat, akong bangatong magna. Pambugawan. Kanang na ay, bawi-bawi lang ba? Kanya, kanang na ay, kami yung naadire, magandang salamat ko na rin, kabalan mo dito ang pagbatong na mo, kaya nangamit tayo nagmamal, ang special mission ako ni Ariel, mahal niya siyang kinabuhay, si Sydney. Dahil salamat sa inyo sa pala sa inyo na inyong spread, inyong pagkalat. Dituglan ninyo sa katawahan. Daghang kayong salamat daw, daghang kayong napulot ninyo. At bato, nakabalat ito na makontinyo gini ka, hantod sa ito, hantod sa ito. Nangang sa ito, daghang kayong salamat ninyo daw. O sa mga security, nausap sa mga nilipad. Sabi ko pa ko sa Binabides, sila ang ako pa ka na ako sa special pagpirin ako sa Gwapa ng security. So, karon, maagin po nyo takinan nga pag nakagwesa, bawas lang, yun ang tip. Thank you so much po. Salamat at tayo sa inyong tawag.
Salamat sa inyong pagkabuotan. Salamat sa inyong matulong sa Ginoo na inyong sunita spread para sa mga katawan. Mamagatuhan para dito lang para kanamo para sa tanang sa gihapon. Sa mga sa gihapon o niyang kapita sa kinabuhan na siksik. Daghang kayong salamat po. Otro na ko. Daghang kayong salamat sa akong mga igsoon, sa akong mga pagaman ko. Tanungin tanan. Daghang kayong salamat. So God tinigore. I love you! Thank you! Okay, since birthday. Human sa imo kay eskwela bisan pangatas pa pa nga gasto mo. Ay, So, good evening everyone. Thank you guys sa pag-celebrate sa akong birthday na kauban mo. I would like to say a massive thank you for all the message, gifts I received today. And to my lola and lola, thank you both for raising us. Lingkod. For Lingkod man. guiding us when my parents is not around. Love mo na ako pareho lola and lola, bisan mga pabadlong kayo me. And to my papa, thank you for your unconditional love sa tanang sacrifices na iyong gibuhat for us sa pagpaningkamot ng mga tagang among wants and needs in life. We are truly blessed na ikaw ang among ama. Thank you for believing in me and my dreams path. Thank you for this wonderful day. I love you. And to my mama, throughout my whole life, you have showered me with your love. Thank you for always giving me your all. Walay tagang storya kay kabalo na kamaon sa pinakalam. And especially to Mother Rose, my second mother. Thank you for treating us as your real children, for spoiling us when it comes to expensive things. I want to thank you also for letting me experience this kind of birthday. Your love, Mama Rose. And to my siblings, more away pa. Sakto dyan siya. Oh, thank you po sa mga classmates, friends, barkada nga libong karon. More mga kabuang pa. For this another year. Cheers for the blast. Oh, asa nang... Magpairan! Kiss me, guys! Oh, luwagan ibo! Thank you.